Ayun. Ayun, good evening po sa atin lahat dyan. Basta naman kayo dyan. Ayun, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan. Magandang gabi. Ayan, kamusta na kayo dyan? Ayun, na naman naka-live. Ayan, good evening po sa inyo lahat dyan. Ayan, Miguel, shoutout ulit dyan sa Team Maliw Maliw. Ayan, Team Good Vibes. Miguel, shoutout po sa inyo, Margination. Ayan, Tumandok Vlog. Mga idol, magandang gabi. Miguel, shoutout sa Lods James, Samsak Dan Lods. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo dyan, Lods James. Kumusta ka na, Lods? Yun. Upcoming live. Silent na, may live ako. Hindi ko makita yung live ko. Saan yung live ni Falcon? Wala na. Ayun. Ayahoo! Ayan. Miguel, shoutout sa Lods James. Kumusta ka naman dyan, Lods? Kumusta makiat, Lods? Sasabihin mo ba ako ng daan? Exclusive. Ayan, Miguel, shoutout sa 2 million viewers sa atin. Tamsak Idol, magandang gabi. Ayun, Tumandok Vlog. Ayan, Miguel, shoutout. Tumandok, parang malapit sana yun. Parang taga-province na. Di ba pag Tumandok kasi ano yun eh? Ano nga yun? Ayan, shoutout dyan sa founder ng Team Mali-Mali, Ma'am Richelle, Ma'am Summer, Ma'am Ruby, Ma'am Paiza. Ayan, Ma'am Scarlett, Ma'am Debbie, Kap Blazy. Ayan, Kylos Tess, Kylos Manap Dulang. Yung kay Freelods na sa Miguel, shoutout po sa inyo. Buksan pa ang dibdib mo, matatagpuan larawan mo. Ayan, Lods James, maraming salamat sa pa-BG mo dyan, Lods, sa ating kaibigan na pogi, pero medyo kalbuhin. Ay, sorry. Ayan, Lods, kung gusto mo makiat, babangit na ng hagdanan, request ka lang, Lods James, okay? Ayan, shoutout kay Ma'am Carmen, kay Ma'am Carmen, saka kay Ma'am, kalimutan ko pa. Ma'am Nelda pala. Ayan, shoutout sa Lods Zaldi. Ayan, Lods Forever Mine, Lods Oliver. Nagalaw, shoutout po sa inyo. Ayan. Ayan guys, kayo mga premiere po ka dyan, baba nyo lang po. Ayan, para tamsakan po natin. Sa gabit araw, ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa aking puso. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman! Y la cosa suena Scooby-Doo, pa, pa,
Ayan, magandang shoutout ulit dyan sa inyo sa baba, guys. Maraming salamat. DJ Rodsky, the best. Ayan, tumandok ka. Basta. Tumandok. Oh, vlog. Oh, wow. Ayan. Pimboyog, gapauyog. Ayan, Nightbot. Ayan, 2 million viewers in the house. Magilaw, shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat ulit. Baldado, Tesco Mobile. DJ Rodsky, the best. Sige na, Los, tumandok. Pipin po natin yan. Yung bahay mo, 40 subscribe na tayo. Sige, dikit ang kita. Ayan, Kuya Mon, Miguel, shoutout po sa'yo. Ayun. Tumandok vlog. Ayan, meow, meow. Ayan, shoutout sa'yo, Ma'am Scarlett. Miguel, shoutout sa'yo. Ayan, Los James, Miguel, shoutout sa'yo, Los. Ano binaba ni tumandok vlog? Ano yan? Ayan. Ayan, pipin ko po yung bahay. Ayun. Ayan, shoutout sa'yo, Los. Shoutout sa iyo, Lutz Falcon. At sa mga nasa baba, mega love shoutout sa inyo, guys. Wala Kuya kang mo, Mami Scarlett, yan. Shoutout sa inyong... Wala kang live. Ay, salita pala tayo. Yan. Ayun. Ayan, Miguel, shoutout sa'yo, Los James. Ayun, guys, may nakapin pa ako dyan sa taas. Kuya Mon. Shoutout din sa iyo, Lutz Falcon. Shoutout sa'yo, Los. Parang matamlay kaya ta ngayon. Okay lang. Pagod sa Pagkaso? trabaho, natural, normal. Nakakatamad mag-LS kasi Okay, pagod sa trabaho. Basta update lang. Para hindi tayo Ah? ano. Kagabi nga, isa't kalahating oras na ako eh. Dami kasi nag-live kagabi. Hindi kagabi kasi hindi nag-live si Lods Manap eh. Binigay yung oras niya. Hindi, nag-live kasi siya ng tanghali noon. Hindi siya nag-live Tanghali yung ngayon live eh. niya. Dapat mag-live siya, di ba? Alas 6. Oo. Nilakad niya natin ang alaga niya. Kaya pala. Kapon nga, isa't kalahating Shoutout oras sa inyo lang dyan yung sa live ko. itaas, sabi ni Kuya Mon. Eh. Ayos na Ha? yun, at least kahapon ka isa't kalating oras lang yung live ko. Ayos na yun kasi hindi naman kailangan sobrang dami. Nakakapagod. Oo, Mag-yaw sa update lang. taas. Oo. Ayun na lang, internet. Kasi pag Sabi hindi ko, nag-update ikaw ng naman rin live si mo, mag-live.
Kaya binigay ko kay Rizzo yung sabi ko ikaw na mag-live. No, si Rice nag-live din kagabi. Oo. Si Luz J. Si Luz J, Nandun kailangan ako niya talaga pero mag-live din yun. Kasi nga, tinulugan ko kasi napagod nabulong siguro. watch hour yun. Kaya nantok ako eh. Oo. Kailangan talaga mag-live ni Luz J. Kasi nag-habol ng watch hour din yun. Oo. Dapat si Kuya Mon nga magla-live din eh. Binigay ko na lang kay Rizzo yung live na yun kasi kailangan niyang watch hour eh. Sa atin, ano naman kailangan pa natin? Kung mag-live tayo, Hindi, kung sa atin gusto ko, kasi. ayaw. Wala problema. Hindi, sa atin kasi update lang para hindi siya mag-ano. Oo, para hindi ano. Para hindi siya mag-ano. Magpula. Hindi magpula, oo. Malamang Pagod kay din di kasi. ako vlogger, Marami. pula na yung kay di ako vlogger. Kasi ilang buwan na hindi nagla-live yun eh. O kasi kay ano dinadala niya eh. Oo, kay Kay MS40. Mamayra eh. Sabi ko. Oo, kay Kabayan. Kay Mamayra. Gusto niya ma-monetize na yung kay Kabayan. Madali na yun ma-monetize kasi malalaki yung views dun eh. Oo, malaki yung views niya. Mm-mm. Maraming ano. Dali na yun. Pag ma-monetize yun, baka yan na ni Luz J ako vlogger yun. Oo, titigil yun. Doon kay Longga kanina, doon rin ako sumilip doon. Oo. Eh makulit doon eh, sinako nila. Ako, isa't kalating oras lang yung live ko. Naka 200 din yung viewers ko eh. 200 mahigit. Ang dami nga yung viewers mo sa akin eh. Ilan naman viewers ko, hindi ko umabot 200. At least yung ano niya, yung watch hour niya, tatakbo. Yung kaya mo, Oo, maraming yun ang salamat sa importante. PBG mo dyan. Yun naman importante din, tumakbo yung sa hour. Ayun guys, may nakapin pa ko dyan, si Tumandok Vlog. Lablabin nyo naman guys yung nakapin dyan. Baka naman. Oo. Maluoy mo. Kita ko yan. Alam ko si Bro Harold may premiere yun. Alas 8. May premiere ba siya? Hindi ah. Oo. Tapos na siguro. Alas 8 ang premiere nun. Palaging alas 8 ang premiere niya. Kagabi lang. Hindi ko lang alam kung may premiere siya ngayon. Kagabi, hindi ka ako nakapunta sa premiere niya kagabi. Hindi yata. Doon sure ako. Meron ba? Wala siyang premiere. Tumandok. May live siya ngayon eh. Kaya nga, naka-live. Live siya ngayon. Bago pala to si Tumandok. Ayun, Kuya James. Kuya Max 41 pa lang? shoutout. Ayan, dinikitan ko nga siya ng ano eh. Gawin ko ng 42. Oo, dikitan ko muna siya Tumandok. Sige, may dikit ka na yan, Luz James. Karagan lang. Tumandok Vlog. Dahil sa'yo, ito na ang huling awit na kanyang maririnig. Ito na ang huling tingin na dati siyang kinikilig. Ito na ang huling araw. Ayan, Tumandok Vlog. Ayun guys, may nakapin pa ko yan. Palablab naman. Ayan. Kahit isang dikit lang. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya'y hahayaan mo. Ayun sa Tumandok, dinikit na nakita. Ayan. Ayan, Luz, ano. Baba ka, Luz, mga bayo. Baka pa mandikitan ka rin, ano. Wala na yata siya rito. Yes, diba? Ayaw ko na magpalaki ng subscriber. Pinipigilan ko na Nalagas mo sarili kasi. ko magpalaki. Sa akin, 20 yung nalagas mo nakaraan eh. 20 yata yun. Dami. Kaya ko na lang kung ilan lang nandiyan dyan na subscriber. Ayos na yan. Oo nga. Ano lang Parang yan. laro-laro lang Isang naman oras itong yung isa. Puwerte ko na to eh.
Okay na yun sa'yo kasi follow up mo na kasi may doon na yung pin mo eh. Kaya sure na yan. Mm. Walang problema dyan. Nag-aano-ano na Uploadan mo lang na lang siya. kung content na makakuha ng maayos-ayos na content. Tsaka porsige mo na yun. Yung pag-ano mo sa sa Mardi para lalong tumaas yung ano niya. Yun naman talaga yung ano ko eh. Ayoko naman Oo. Kasi member ka kasi ng member ka kasi doon sa Oo. mga join button kaya walang problema yun kahit magda-thumbnail ka, member ka kasi doon. Benefits mo yung membership mo. Oo. Kaya hindi ko pinapansin yung mga nag-ano kasi ang purpose ko lang naman talaga doon, ma-promote ko yung Mardi yung talaga yung ano nila. Oo, Kasi at alam mo saka naman, kasi kakilala tayo. Mardi na sa join talaga ako button eh. kasi Lods James, member kasi doon kaya walang problema. Huwag mo nang pansinin yung mga iba na Hmm. mga thumbnail. Kasi sa join button, yung beneficiary ka doon eh. Walang problema yan. Ayan, Miguel, shoutout sa 4 million viewers natin dyan. Yan, Dan kay Ayan, shoutout sa Tumandok inyong Vlog. lahat dyan, guys. Yan, Tumandok Vlog. Kung dyan ka Dan pa kay sa baba, Tumandok, thank you naman Kuya Mong sa comment ka lang dyan sa patanong. baba para madikitan yung bahay Madikit mo. mo Huwag kay mong Kuya liwanan. Para, Tumandok. Mahilig sa ano yan, sa halaman. oo. Ayan. Yan, shoutout dyan sa Team Maliw-Maliw. Ayan. Shoutout nyo kay Pelos na Shoutout sa inyo follow guys, kayo. kung nasaan man kayo guys. Okay lang guys, dito lang kami sa taas. Diyan na kayo sa baba. Dan kay Tumandok, sabi ni Kuya Mon. Ayan, maraming salamat sa iyo, Kuya Mon. Tumandok, kung ka pa sa baba, okay lang. Paramdam ka Comment naman ka lang dyan. tumandok, baka naman. Ayan. Matatagpuan Larawan mo. Kawan mo Ikaw ang laging hanap-hanap Sa gabi't araw. Sa gabi't araw Ikaw ang night Gusto mo kumanta, Lods James? Open po yung ating entablado. ko Sabrina Baka Hanggang magka-CPR ka, bro. Hanggang 10 o 6 kaya. ay CPR kaya. Ha? Kaya ba ang CPR na tanggalin? Oo. Ako, Kagabi may wala ako CPR kasi isa. CPR kahit isa eh. May CPR Wala ako na. gabi isa. Yung kinanta ni Lods J, may CPR yun kahit akapila. Yung huli. Ako wala kahit isang CPR, kaya na ano wala akong tinatanggal eh. Nasanay kasi ako araw-araw nagtatanggal ako ng CPR eh. Oo. Kung mag-live Ay, ka wala kanta na kahit ako hindi ka may CPR. tinatanggal eh. Ayan, kanta ka dyan. Gamitin mo yung ano mo, walang problema. Mayroon kasi yung abihit ko nga may feedback. Gusto ko sanang gamitin eh. Gamitin mo nga ulit. May feedback nga ako, may gaya yung mga ano. Hindi, ni Ferdinand, chinek niya. Pati yung kanya may feedback din. Kaya hindi niya siguro alam din. Kasi sa kanya may feedback din ba? Di ba mayroon din yun? Kanya? Oo, wala, parang clear naman yun sa kanya. Clear ba? Nasira lang yun sa kanya kasi nung gamitin ko sana nung punta ko dyan. Wala, hindi na gumana. Oo. Oo. Kaya ganun. Kunin ko nga. Tsaga-tsagaan. Kunin mo, ipalitan mo kasi yung ng wire lang problema nun. Kaya Lods Manap dati, ganun din eh. Wire Kaya ng hindi mo ano? palit na. Ha? Anong wire? Yun sa mga niya, baka grounded lang. Lipat-lipat mo. Kunin mo, paano malaman yan? Come on, shoutout sa'yo. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa Kaya baka sa cellphone may grounded yung cellphone kung saan mic. Sa mic niya, may grounded yan, kaya ganoon. Ayan, Miguel, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Mga palan base man yun. Sa base, Miguel, shoutout po sa inyo. Ayan, guys, may binabasa si Prebles. Ayan, piping ko sa'yo, Prebles. Kabli, sinang Dubai shot. Wala naman si Tumandok, ha? Makamalis na rin. Dapat kung mapapadikit, dapat wag mo hindi na umaalis dito para ayan. Sa aking puso, tunay kang nag-iisa. Abo. O, diba? Ayan guys, palablab naman ang premiere ni Kablesi ng Dubai.
Ang naging Yeah, isang lablabin na may yan. bahay ni Freeloads Nelson. Ayun. Bigyan loud shout out sa inyo dyan lahat. Ayaw niyo pumunta rito? Ay, sorry. Ito na nga nampal. Nampal pa. Hey. Ganun na nampal. Matindi pa naman tumanampal yung biit ko. Pak! Excuse me po. Ayan, gusto niyo umakyat sa taas, Freeloads? Ayan, tamsak na sa ano mo. Subukan ulit natin itong biit na to kung may magagawa pa. Bukan mo. Anong problema yan? Paano mo malaman yan? Kung okay o hindi. Hindi naman ito may babalik na. Hindi na, kasi online 3 days yan eh. Laging hanap-hanap. Ayan, Ang magalaw gawin chat ko, ulit dyan. Hanap ako ng tulad ng sayo na yan. 200 lang naman, di ba? Kaso sa akin kasi, walang ano to. Walang baril. Walang ano. Ganito lang sa akin. Bit lang, ganyan lang. Pero mas maganda yung tingnan yung sayo, malaki yan eh. Sa akin, Yan. lit-lit lang ito eh. Pero kumpleto naman sa'yo. Sa akin, Oo, ilan lang to. kumpleto nga ito, pero yun nga lang. Parang balaho. Ito lang sa akin, ano, oh. Isa. Yan lang. Tapos, clap. Sa akin, marami. Tapos, kiss. Nagpapalit-palit ng busis dito. Tapos ito. Busis, pwede na magpalit dito sa akin. Meron din. Ayan, no? Change sound. Change original sound. Hello? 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 Meron? Wala. Ay, wala pala. Original sound pa to. Hello? Ayun. Ayan, meron. Ayun, biglang shoutout dyan sa inyo guys sa baba. Oh, diba? Ayun, shoutout sa'yo, Freeloads Nelson. Ayun, shoutout Voice sa'yo. change. Lods May Manapera, elimination din ba yan? Rap. ang pugi kong kaibigan. May voice cover. May voice cover din yan, Lods Falcon. Wala. Sana to. Nangyari? Ano yan? Ano nangyari? Man. Nananampal. Ayun. Musit. Ayun. Ayun, shoutout. Maraming salamat sa iyo, mahal ading Carmen. Ayan. Lakas naman sa tainga. Harang! Ading Carmen, Maraming gamitin mo na salamat yung sa bihet mo. paharang mo dyan. Bigyan natin ng CPR to si Lods Falcon. Ha? Magdagan natin ng CPR nito. Oo! Walang problema. Oh. Salve. Tumbling! Ayun. Maraming salamat sa batan. Naubo. May kwan dito sa ano? Sa cellphone, di ba, Lods? Ang live on pala dito sa cellphone. Ay, ayun. Tulog. Hey! Tulog na yata sila. Sampalin mo nga sila, pre. Tingnan mo, no? Pinagsasampal ko, naging 7 na sila. Ayan guys, may nagapin pa ko sa taas dyan yung premiere ni Ma'am Blessy. 26 hours po yan. Pag ayaw nyo guys, pagtamsakan nyo nakapin sa taas, itong sa inyo. Timante. Natuwad na ako ading ka, Blessy. Ayan, sige, let's do testing mo ngayon sa'yo. Sa gabi Ayan, may umakyat. Bago siya umakyat, sampalin muna natin. Ayan. Ayan guys.
Shoutout sa'yo, Lods Panap. Sige, shoutout sa'yo. Saan kayo? Malakad kayo ng alaga mo? Hmm? Hindi ako tawa. Wala. Prelods, sakit ka, Prelods? Ayun. Maganda din pa ng busis bata eh. Ingat. Tayo, hindi ako nadidinig. Sige nga, kahilig mo manampal, mahal. Siyempre, yan talaga yung mga sikat na nampal. Diba, pre, Lods Panap? Hmm. Ayan, guys. Matindi manampal tong ano ko eh. Malakas manampal tong si Icon ko eh. Minsan eh, nakasama na damdamin ito, pre, Lods. Diba? Sige, Lods James, subukan mo na. Ayan. Aba. Ito si Maria. Ano mo natin si Maria? Sampalin mo na natin bago siya umakyat. Umayos ka dyan. Biro lang yun, grabe. Ayan, maganda shoutout nyo dyan. Bakit nagtago yung dalawa? Ba't nakatahimik yan? Nag-ayos lang sulos nyo sa bait niya. Pasupport ako ng premiere ni Kuya. Kanino? Kaya Harold, start na. Kuya Harold po. Pasupport ako. Ba mo na dito. Okay, kunin ko lang. Kasi apat na naman tayo eh. Ayan. Kunin ko lang ha. Shoutout sa Prelot. Iyon! Ano? Umpisa na natin CPR? Kuya Manab! Hmm. Bakit? Premiere ni Kuya Harold ah. Oo. Ayun na. Hmm. Ayan, dito na naman. Mananalo na naman ako. Ang ingay ko pala, Kuya. Oo, ingay Ito mo. naman lahat ng oporo. Parang pa. Parang. Okay na yan. Sakit ko. Kaunting. Parang pa eh. Nilagay ko dito sa iyo, tapos nilagay ko naman kay Tita Balan. Hindi, tayo na naman dito kasi kaya wala problema kahit hindi ko na-pin yan. Kasi Yes, forward. Ayun, isa na lang sa baba. Last comment. Name the price. Ayun guys, may binaba si Maria. Pin po ni, premier po ni Sir Harold siya. Mali dapat yung laptop ang ginamit ko Ha? Magkuha ako ng buds para hindi na ako type Kuya Nelson. Bahala ka sa buhay mo, Kuya Nelson. Abo. Wala. Meron Ano din naman ako. yan? Ano na naman? O ano naman Meron yan? din akong badge. Kanino yung music? Ano yung music kaya yun? Ayos ka dyan, Kuya. Ano yan? Music. Ayun guys. Ayun na ba si Maria? Yan, pin po ni Lord Harold siya. Dito pala ako narinig. Pasupport naman sa binabasang Oo, hindi kita narinig, Lord. Akit ka ulit. Kahit anong gustuhin kong umikot sa buong sumusuporta sa atin, hindi ko kaya. Dami nila. Bakit may hindi pa tapos yung ano niya? Haba naman ang harang niya. Ako hindi naharangan. Bakit? Eh, nag-i-skip pa ng harang eh. Ito ka ma-skip ng harang. Nag-skip pa ng harang, Maria. Pagka ng ano niyo. Ayun, Kuya Mon, magandang shoutout. Ayun, Kuya Mon. Dito naman si Kuya Mon. Ayun, dito na si Kuya Mon.
Ayan guys, may pinaba si Maria John, yung premiere ng Lords Harold. Pwede niya man dikitan. Sabi naman itong harang niya. 1 of 2 to eh. Dalawang harang. Ayan, Lords James. Yayo ko ulit. May harang na naman, oh. Haba. Ayan, 6 million viewers in Las Miguel. Shoutout ulit sa inyo. Ayun guys, may binaba si Maria dyan. Pwede naman natin guys yung kay Maria o Vlog 140. Premiere po yan ni Sir Harold. Ako nga, lumabas. Lumabas na ako kanina eh. Lumabas ako para maharangan. Useless yung pag-attend ko, walang harang. Ganda ng music niyan, kuya. Bigyan mo nga sa akin yan. Ah, syempre, Gusto ko yan. alam talaga mga sikat. Maganda yung mga music. Pag sikat ka mo, pag hindi ka sikat mo, hindi ka makabil ng mga itong music. Diba, Prelod? Wow. Parang, wow. Maganda siya. Ganda na. Mas dyan, Pero mapapawaw. Pero mapapawaw pa rin ako sa kayo, Kuya Falcon. Kasi ako never ako nagkaroon ng copyright at sharing. wala naman kumakanta sa'yo eh. Yun lang. Hindi ka naman umakot para magkanta. Hindi naman yan copyright eh. Paano mag-copyright ka dyan, kuya? Hindi yan copyright eh. Paano nag-copyright ka dyan? Pagka hanggang umaga, yung ano ko, pag silent music, nag-copyright siya. Dan to, so, Ay, grabe ka naman. maraming salamat sa Ma'am Ellen. Ma'am Ellen, ayan po, may pinaba si Maria 143. Baka pwede naman natin puntahan naka-live. Ayan, 7 million viewers in Dallas Miguel. Shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pagdala. Mayroon po kaming mayroon po kaming premiere ng aming kapatid. Ang aming kapatid. I-drop mo ulit, Maria. Ay, wala na. Nakaka-copy paste na ako. Nandiyan lang naman yun. Ang ganda, oh. Dad. Ang ganda ng lugar, Kuya. Manaktan to. Sa Jara. Ganda, oh. Jara? Jara? Jara Farm. Kuya Manap, parang delikado pag-uwi natin, ah. Bakit? Barid na naman ang pina. Kuya, Yung nga sabi na ba ako dyan, yung premiere ko yan ng Star. nakaban na naman ang buong Pinas. Ang dami na naman Ramadan daw pa ng naman ako. pieces ngayon ng virus. Minamahal ko. Pakisabi mo lang. Pakisabi na lang. Magalala. Okay lang ito. Ayun guys, yung click lang po yan guys, yung binaba ko yung pack. Ayun guys, yung binaba din sa Ma'am Helen. Tingnan natin yung mamaya Ma'am Helen. Helen po yan. Helping a friend road to one. Hindi na sila umulit, mamay. Last comment dito. Ayun, haba harang. Hindi na sila Okay, umulit, salamat ma'am. din sa pahaba-harang. Magpa-last comment dito. Bukas magpalas comment ako bukas, ha? Sige. May laman Palas naman comment ng si Lord Gcash Harold, ko wala, eh. no? Oh, may laman naman ng Gcash ko eh. Wala nang problema. Ayun siyang ano, palas comment? Wala. Dapat mga isang linggo para ma-promote mo.
Hindi. Grabe naman sa isang daan last comment. Isang linggo ko i-promote. Grabe ka naman. Eh, syempre. Sila host. Kaya, oy. Gawing $5. Sige, silipin ko mamaya yung ano. Yung Konti lang naman yun, Maria. $5. natin, may lang kulang. Okay lang yung kuya. Kung mahaba ang premiere mo, kuya. Kung mga 30 Eh, Hindi yun, ba ano yun. kasi? Paghandaan ko yan. $5. Ilan ba? Hindi naman umaabot ng 1 dinar yun. Ano More than lang 1 yun? dinar. $5? Ano lang yun? And guys, dito muna kami sa 1 premiere dinar. 2 dinar. Sama namin. Sa isang buwan, Pwede na gawin yan. mo yun. Oh, sige. Palipad. Don't Gagawin for ko. mga viewers in the house. Ayun guys, may binaba po ako dyan. Oo, kuya, kuya manak, no? Para ano, no? Dalawin. Ay, sige. Diba? Para May marami. tikas Gusto ka. ko yan. pwede ka- Kanya-kanyang diskarte lang yan, kuya manak, di ba? Ayun guys, may nakapin din ako dyan sa taas. Yung premiere po ni Ma'am Ano talaga ni Kuya Manap. Tanaman po natin. Pero alam mo, Kuya Manap, kahit na mahal yung nung kanina na pinuntahan natin, na ano ako sa sense of humor niya at saka yung mga positive maganda naman. thoughts niya. Ang ganda ng mga ano niya. Totoo Yes, naman okay na. talaga. Pero Magpapakasirap siguro, ka. Maria, pwede natin yun, pwede natin yung Hindi. tanungin ng masinsinan ba kung paano o ano. Tanungin mo Oo. siya ng Ay, hindi, ang ano niya masinsinan. kasi kuya, kung kaya na- yun may join. May join siyang ganun kuya kasi ang ano niya kasi kuya, gusto niya subaybayan niya talaga hanggang sa mamuni, hanggang sa hindi nagsasahod. Yun ay in-explain niya doon. Kaya sabi niya, di bali kung nagbabayad kayo, ibibihira na lang sabi niya yung mga nag-o-offer ng tulong. Yun ang sabi niya. Oh. Hindi lang yung WH lang na Hindi, kaya nga, bibigyan ka ng kailangan ganun na, ang kung baga, makausap natin siya ng Oo. Okay. Binigay Kasi naman yung kami police, niya. bihira lang yung nagbibigay ng tulong. Kala mo ba yung mag-play? Oo, totoo yun. Hindi, ang ano niya kasi kuya, hindi marami naman talaga yun kasi ano na talaga yun. Marami yung ano yun, channel. Tambayan. Tambayan, oh. Marami talaga yung channel. Oo. Marami talaga yung channel. Kaya lang ang ano ko doon kasi, kaya nagpapa-member siya ng ganun kasi once na naging member niya, alalayan niya talaga sa lahat. Sa lahat. Hanggang sa mamuni, hanggang sa sumahod. Ayun, Daddy B, Aalalayan nilagay niya sa'yo. talaga. Daddy B, hello, good morning. Pero sayang naman kasi It's konti a lang naman prank. ito. Shout out. Yung sa Hindi, yung sa'yo Bigyan na kayo lang si ako, Kuya Pasok Manap. po. Wala na. Bigyan ng gamot Patapos sa na yan, Kuya. Ang inaano ko nila, magpipresyo ng ganon, yung mga baguhan na wala talaga sa mga kalam-alam, yung mga nagsisimula talaga, yun yun. yung sa akin, yung sa asawa ko siguro mga next month, lalo na kung marami magpa-play. Oo, Eh, Ayan marami guys, may na nakapin po sa taas. mag-play. Tapos ka naman Saka namin. tinatambayan naman siya pag Oo nga. nag-iilis. Si Falcon tumigil na kasi. Bakit naman Kuya Falcon? May gil sa? Ha? Pinigil mo Ha? na rin? Yung? Kuya Falcon? Pag-play? Yung ano? Ay, sino? Paglaro? Kay kay Ate Samra? Hindi, nagpa-play siya. Salit-salitan. Alam mo, kaibigan Falcon, nung nakadalawang araw, more than 100 yung pumasok. Oo, papasok talaga kasi piniplay niya nila sa di ba? Oo. Piniplay yan ni Kuya Saldi. Piniplay din niya ng iba, ni Kuya Harold. Kung lagi lahat. kung lagi ganun papasok, siguro hindi umaabot yung kasi more than 2K na eh. Hindi kasi los Oo. nakapasok ng Nandun nila hindi yan hindi yan araw-araw. Hindi yan Oh, kasi hindi naman automatic araw-araw. Kuya Manap. Every 2 days yan. 3 days nga nakalagay dyan sa diyan dyan sa sa YT Studio. Makikita nyo dyan. 3 days. 3 days talaga niyan. Kasi kung isang brochure lang, maliit lang yan. Yung ano niya. Pero at least kung hanggang magdamag, salitan, okay lang pag marami na supply. Ilan na Kahit na nakulang sa'yo? maliit yan. More than kalahati pa lang konti. O di, Okay saglit pa lang. lang yan. Isang Eh, tulak kailan lang yan. naman naman? Kaya nga eh. Pupukusan niya ano yan. Eh, Kuya Falcon, kailan lang naman yan inano ni Prenature ni Kuya Manap? Wala pa man isang buwan ata. Alam mo ba nung kinuha ko yan na napunta sa akin? Wala Mga ano pa pa lang nabigay yan. More than 300 pa lang.
Almost 100. 400. 100 yan yung umpisa ng flip play. Ang bilis nyo nga eh. Ang bilis mo, ang bilis niya. Oh, 1,000 wow. naman siya. Oh. Kasi marami nag-play. Ang bilis niya. Ang bilis ng double H niya. Higit kalahati. Compare mo dun sa ano. Iba. O singa mo si ano, sila Kuya... Kaya nga yung pinapunta, Dyan. yung pinuntahan Lagi namin nagsabi kanina natin ni Kuya Manap, sabi niya, kaysa nga naman nagsasayang kayo ng oras, nag-ano kayo, play kayo ng play, LS kayo ng LS, ang tagal-tagal maubos. Sabi niya, kung ikaw lang mag-isa ang gagawa. Sabi niya, oo, hindi naman talaga kaya. Pag ikaw lang mag-isang gagawa. Hindi pa pasok yung Kung wala Kaya ka, nga. Pasok. Yeah, yun ang sabi niya. utakan lang naman yan. Yung, kumbaga, Yan, oo, yan naman talaga. kung ano, Hindi ka ng ayuda. oo. Ay, taka na naman talaga yan. Just Kasi pag kalahati na yun, wala na, malapit diba? na yan. Lumagpas yan 2,000, bilis Pag niya. piniplay pa ni Daddy B din yung iba, malaki din yung kay Daddy B. Di ba Daddy piniplay rin Daddy B? Kapit lang yun. Unahan mo pa ngayon sila. Oo, ng ang dami din ng laptop. Nilda eh. Ang dami din laptop na siya. Oo, nahabol na nga. Hindi si Ate Carmen, mahigit na rin token yan. Eh, Ma'am Magto Carmen, 2.5 na malaki si niya Ate kasi si Carmen. Ma'am Nilda, hindi naman gaano. Kasi si Ma'am Nilda kasi, medyo masungit kasi yan. Kaya yung wasabi ng baba. Buang ka, kuya. Ha? Masaway ka, kuya. Baka magalit ka. Hindi, ganun naman. Kasi yung mga ganun kasi mga bagay. Mga pag na naman. Ayan, sige Los, yan, masalita. Yung putok mo, parang 5 hektarya yung layo. Ay, tapos na pala, Premier. Ayan, tapos na yung premiere. Ayun, dinig. Okay. Ayun guys, may nakapili pa ko sa taas. Yan, patanong naman natin ang number ni Ma'am Blazy. Ayun, Ma'am Ellen, di ba? Ako, Kuya Manap. Ay, Kuya Palcon. May premiere ka, Maria? Opo, bukas. Bukas naman pa, hayaan mo na yun. Next year na yun. Oh, grabe naman si Kuya din sa akin, oh. Yan, may binaba si Ma'am Ellen. Ano yun? Go to 1 kilo. Yun. Ayos na ba? Ayun. May sound ba? Ikaw na lang muna magsalita dyan. May sound. May naririnig nyo? Sige. Excuse me. Dinig nyo ako? Dinig. Pakiulit daw, kung dinig. Ay, tigilan mo ako, Maria. Ito sa'yo, gusto mo? Ayun. Baka may panapak na siyang nalalaman. Ano kay Ma'am Ellen? Diba? Ba, may panapak na siyang nalalaman. Gusto mo ng kiss? Ito sa'yo. Ito pala kay Ma'am Ellen. Ang pangit ng kiss. Tugal po. Tugal. Ayun, 6 million viewers in the house. Miguel Out, shoutout ka lang Ay, dyan. shoutout sa inyo lahat yan, guys. At tayo magkantahan na. Okay? Ayun na, magkano ka ng kanta na dyan? Nagamit niya na rin ang B8 niya. Hindi, ano na siya, higit na pala sa 1K, Ma'am Ellen. Nasa 1,000. 100K subscriber na pala. Yuki. Noticing bad breath? It could be an early sign of gum disease. Help stop it with Parodontax. Dinig ba, Lods? Okay. Fire.
Ayun, 1K na Sampulan siya. mo na, Ayun, kuya, nasa 100K na siya. 100. Sampuli na. Kita ko na siya. Ang iba. Walang iba. Walang iba. Yan. Yan, okay Kayo na. naman. Okay na yung biit mo ah. Anong ginawa mo? Ilipat ko lang sa yung sa live one pala. Yung doon dapat sa kanta. Oh, di ba? Oh. Kuya, tulungan mo din ako, kuya. Ano, tulungan mo din ako, kuya. Yan, mas banat ikaw na. Dito tayo sa unin. Yan, 5 million viewers in the house. Ano, sa live one yung para sa kanta? Ginawa ko. Pinaglaro-laro siya. Magkakaiba? Ibig sabihin, magkakaiba yung Oo. Iba-iba kasi. Parang bumalik na naman. Halos banat, ikaw naman magkanta. Halos na ito. Ayoko kumanta. Tingnan ko nga. Anong may tunog. Karaoke. Cover Peers.
Yung kay Bon, may isa ito pa video mo. Tawa? Kulon. May kulon ang mga sikat. Dinig. Oh, dinig lang. Baka Yung advertise. Ito po ay. So, pakita mo na sandali yan. O bakit ako Kuya Nelson? mga plato kumakanta. Dinig, pre. Mahina. Pag hindi pinapakanta, kumakanta. Sige, pergi. Ayun, dinig. Uy, Mahina. Here ka dyan. I am, Nakasama yung background ng music. playing with those Sige. memories again. Hindi dinig, yun. Baka may Hindi masyado yung tapak ng instrumental. Malayo kasi. Ito yung cellphone mo, kung sa cellphone mo gamit, yung dagdagan mo yung sound. Kaibigan, mag-mute ka. Basta sa akin yan. Ay, mag-mute ka. Una. Ulit. Kita ka. Ang gwapo sa inyo. Yung background. Yo. Dinamit yung dagdagan. Kita. Ayun, shoutout ulit yan sa inyo. May ground. Sino may background? Si Rod Steve. Nakikita ko eh. Ayun, 10 million viewers in us. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pagdala. Ayun guys, may nakapin po ako sa taas. Tamsakan naman natin. Yung premiere ni Ma'am Blazy. Karaoke. Gusto daw mag-CPR eh. Sige. Mayat. Oras ba yung kay Maria? Alas 4 ako, alas 5 dyan. Alas 4. Alas 5 dyan. LS mo yon? Premiere. Ay, mali pala. Hindi, LS mo yung time na yon? LS ko yan. LS mo. And ayos na, may sound ka na. Ayun lang. I-adjust mo nga pala yan bukas ng for 15. Kasi i-start ko pa lang yun. I-start ko pa lang premiere ka. Oo. Oh, dapat i-ano mo siya. Shoutout sa'yo, Adjust Ninang's mo na mga Vlog. 15 minutes. Akit ka Ninang's Vlog. At magkantahan tayo rito. Ayan. Alas 12 naman sa'yo, oh. I-adjust ko Ayun, rin. test mic. Bakit? Kasi LS niya yun, alas 12. Here Ha? I-adjust ko rin na 15. Playing Start ko pa lang with yun. the memories Kaya nga, again. naisip ko. And Ba, just Kuya when I Nelson, thought lumayos ka. time had set me free, Kita ka sa akin, ikaw. those Bukas ko na lang i-adjust. a feeling I never Ang hirap kasi i-adjust sa cellphone. Yun, Hindi inang, mo may lang sa banda na yan. po. Part of me astray, Pakantay ko muna si Kuya Palpan. only you feel a space inside.
There's no sense pretending. Wow. Ganda ng boses ko. Ayun? Saglit lang. Maganda kasi yung boses ko eh. Ayan, shoutout sa'yo, Ma'am Nels. Ayan, nagbaba na ako ng hagdan dyan. Sana si Ninang. Saan na? Sino nahulog? Sino pa nahulog? Hindi, si Kuya Manap na. Parang all, maganda yung boses. Na Alam mo, all. Ma'am Nels, ha? Ganda kasi hindi maganda yung boses eh. Sana nila. May kausap kasi. Hindi nag-mute, may kausap. Sino? Nakatamo doon sa Cubs Nelson. Naman. Yan, shout out. Shoutout sa'yo. Dagdagan natin na si Nilis Palco. Hindi ka na ba? Kuya Jen, natawin mo na yun. Tawin ko. Si Lutz Palco. Si Lutz Palco. Ay, may tit. Unang, Ano hindi ba? naman Ano ba? naman ang bait mo. Sige. Ayun, yun ang shot. Ayun, guys, pinaka-pinaka dyan. Binyagan mo na. Bakit ka nalos dyan? Oh, gumagana na eh. Hindi pa binyagan. Eh, bali masipiyat tayo basta gumagana ng ano. Lang. Hindi ko talaga makalimutan yan sa binyag-binyag na yan sa sapatos ng mga high school. Ay, aapakan. Ayan. Yan, ikaw naman nila. Kasi tumating. Tingnan natin. Ngayon na signal natin ni Ninang. Ayan, shoutout sa inyo, Ma'am Nels. Shoutout sa inyo mga nasa Dubai dyan. Shoutout. Skylab, shoutout. Ninang, Dilim kumusta si ka Ninang. na? Ninang. Ninang, dyan ka pa ba? Ayaw mo lumabas, Ninang. Mamaya. Maka, tripping ka dyan ni Palco. Pag hindi, nasa madilim ka.
Aha, nakaranas si James Climax. Ayan, Skyline, may napapin pa ako dyan. Ay, yung awitin na yun na Skylar para sa iyo yun. Sa lahat ng nasa baba. Wala, may na signal ni Ninang. Sige, go ahead, Ninang. Salita ka. Ninang. Wala, may na signal. Sasalita siguro, pero Nadilim eh, wala siyang ano. Pero pag may na signal, maitim. Sabi ko sa inyo, pag may na signal, maitim. Nag-ikot-ikot ang signal ni Nina. Paisa, hindi ka lang siya pa. Paisa. paborito ng lahat. Anong Ayan, paborito 7 million viewers in Das Miguel chat at ulit sa inyo dyan. This is song is dedicated to all of you guys. Hope you like it. There's a look in your eyes. Sanggal 5-6 ko lang. Ayun. Mahina signal. Kaya pala may signal mo nina, nakidapa ka pala eh. Nothing more would see. Ito naman nila. Just my love put it much closer. Just can't forget a picture of your smile. I close my eyes. You can't my love. the closer I get. I dare to touch you. I get. I dare to love you. Give it time, just a little more time. We'll be together. Close my eyes. Every little smile, special smile. In your eyes, give it time, just a little more time, so we can be closer. Ikaw at ako. Ay, wow. May version pang patulog Tagalog. Tinitira pa ng version. I could love you more. May aldab pa ng Tagalog. Why does it seem like a dream? So much more to it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile to take my breath away. So hold you close and see you stay with me now. Closer I get, closer I get, give it time, just a little more time, we'll be together. Every little smile, special smile, twinkle in your eyes in a little while. Give it time, just a little more time, so we can get closer. Oh, diba? Kaya, Mahina yung mga signal nila. kaya din, Ayan. simula na yan, Kuya Jen. Oo nga, mahina talaga signal mo nina kasi may signal. Oh, minsan ninang naghahang lang siya, nakatingin lang sa atin. Pero okay lang, may parang akala ko natutulala sa akin si Ninang sa kanta ko. Yung pala talaga naghang. Laso na halik. Tanta kayo na ano? Laso na halik. Nabudol ako doon ni Lason daw Ninang. nahalik. Kuya Jen, lason daw nahalik. Oo nga, mahina talaga. O si Ninang Ang tulala. laso mo halik. No, bakit lason nahalik na? Kamay ngay Maria dyan.
Lason lang. Ano, malason sa halip. Yung laway kasi ano, hindi nagtatutbrush, kaya malala. Ah! Ayan. Kasi talagang may question. Nasunog man itong sibuyas. Hello. Pare. Mag-mute Kasi ako. ma-mute ka ng proba. Feedback. Hello, mic test. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Akala ko. Dali lang. Ulap sa langit sa aking pagpikit. Makukuha ko yung tumaya eh. Natawanan ka ni Maria. Ngunit biglang nagbago ka. Parang kinikilit si Maria. Di na madama. Hindi ko kasi alam kung saan patungo yung kanta ni Maria. Nga Maria. Ayun na ka. Ulitin ko nga. Maria kasi Ulitin mo, kuya. Ulitin, Hindi ba sige na kuya, parang- ulitin mo. Ulitin mo para makuha na. Ulitin mo. Tumawa Maria. Hindi ba na pala nila yung ano? Hindi ba na pala Ulitin mo, nila- makukuha mo yung tono niya. Sige, hindi lang ako mag-ingay. Ulitin mo para makuha mo yung tono. Ano ka ba, Maria? Binabago na Kasi yung ma-mute lyrics. ka muna kasi hindi pa yung lyrics eh. Saglit. Sige. Ayan. Hello, mic test. Ayan, di kita naman yan, guys. Hey. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Akala ko ating ko na ulap sa langit sa aking iba talaga yung lyrics eh. Easy. Pag-ibig mo bago ka di na madama pagkapiling na kita lalamig ka na bakit ganyan ang iyong pag-ibig akala ko ay langit nilalaro mo lamang ang pusong naiidlip sa yakap mo ay nagayuma pag-iwas ay nakaya hanggang ngayon hinahanap pa rin ang lason mong halik. Oh, di ba? Ayan guys, ito. Tira, init ng liya, agad akong nadadarang kapag ikaw ay yumakaw. Ayo'y nag-iisa, aging nilalamig. CPR na rin to, tuloy na natin. Wala nang lahat. To'y nagpanaginip, ngunit biglang nagbago ka. Hindi na madama kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Lamang ang pusong naiidlip sa yakap mo'y nagagayuma. Ayan guys. Ayan, baka wag na tayo matuloy, baka madoble pa yung CPR natin. Ayan, tama, silayasan na sila. Ayan, mag-unmute na kayong dalawa. Mahirap pala to. Pwede na? Nagsilayasan. Magbalik kayo. Balik. Oy! Saan kayo? Balik kayo. Ako naman, Maria. Meron isa dyan, meron salamat. Hanapan natin.
Maria, request mo Maria? Bakit ka na mabanto sa Maria, anong request mo Maria? Salita. Pero pag makanta ka, wala siyang iko. Pero pag kami nagsasalita, may iko pa. Pero okay Pero naman. pagkanta mo lang. Kunting adjust na lang. Ito na lang. Ako'y sa'yo. Ayan.
akin lamang. Yun, no? Salamat sa inyo, guys. Shoutout sa inyo, guys. Christian Black, yan ang Nandro. Ayan, Miguel at shoutout ulit sa inyo dyan. Active na naman ang matris ni KGB. Yan, timpla pa na akong kape. Shoutout sa Luz Manap. Shoutout sa Luz Manap. Hanap. Timpla ka muna ng ano. Ikaw na ang Ayun, 6 million viewers in last minute chat. Ayun, guys, may nakapin pa ako dyan. Sarap. Sarap. Shoutout sa'yo, Prelot. DJ Babes, may shoutout sa'yo. Active na naman yung matris ni KGB. Sana all. Sige, kantahin mo na yung palco. Sinimulan na natin ang salapyan. Tuloy-tuloy na natin ang Sa lason mo, pagalik. Sa lason natin. Ano? Hindi malalasok. Ayan. Ito. Ayun, shoutout. Mayroon akong alam, di ko sasabihin. Ingit niyo ako, sasabihin ko na rin. Akin galing, at baka ako sa angkungan pulutin. Sige, Ben. Alam mo kanta na yan? Si ano ay, ano ni Kwan. Si Kwan naman pala ay, kuha ni ano. Kitang-kita ko sa aking mata, mga milagro't sekreto nila, di ko na lang sasabihin. Hirap na. Kitang-kita ko. Ginoo ko. Yung ano ni Kwan. Ni ako. Sa ano ni Kwan. Ito yung palkon. Meron mo yung kanta ko, ya. Mayroon akong alam. Ano mo ba? Alam pinsong niya ni Kuan? Di ko sasabihin. Pag pinilit niyo ako, sasabihin ko na rin. Pag Sabi rin nagkala, yan. Paborito yan ni Kuan. aking galing. At baka ako sa angkungan pulutin. Ano si ano? Si ano ni Arman. Sinuwan ni Kwan. Ayan, I love you. Itang kita ko. I love you na Kuan. Mga nilagrot sekreto nila. Mahirap na. I love you na Kuan. I love you na Kuan. Yan naman pala eh. Ay! Ni ano? Sa wakas, I love you Kuan. Sa ano ni Kwan. Ayan naman pala kay GBC. I love you Kuan. Ay, I love you sa ano ni Kwan. Ay, nako. Ayan. Alam ka, hirap. I love you Kuan. Ito ang aking mata. Mga milagro't sekreto nila. Ayun nga. Sasabihin. Kasi buhok nagbabago na. Mahirap na. Tangkita ko. Ay, yung ano ni Kita talaga namin. Yung ano ni Kuan. Iniwan ni ano. Nagbabago yung buhok Sa pati ano ni ni Kuan. Kwan. Nagkapamada. Yung ano ni Kwan. Nag-meet ka nga, Maria. Di nakakabuelo sila sa Ano ni Kwan. Ay. Ay, aray Kita ko. ko.
Kinuha ni Nahingal ako sa ano. kwan niya ni Kwan. Ayun. Nagkuan yan. Ay, naku. Alam ko sa ano Ayan, ng shout out yan. sa'yo, Kwan. Nag-I love you na si Kwan. Ay, nagkukuan. Sabi, murder talaga si Kwan. Murder si Kwan. I love you si Kwan. Yan, shout out sa'yo pala. Well, shout out sa'yo, Kwan. Ayun. Yung pagka-murder ni Kwan. Tingnan yung sinasabi sa baba ni Kwan. Sino maganda? Uy, Na-murder wala mo na pa ni naman Kwan si sila Kwan. ni Kwan. Naubo. Ako tayo sa kayuan ng Kwan mo eh. Wala sa Ayan. wala sa dito. Bro, Harold, shout out sa'yo, bro. Paborito ni Kwan Kay kaya. Jilev, shout out sa'yo. Ang itlog ni Kwan. I love you daw, Kwan. Oh. Wala ka nang masabi ko yan, Nelson, no? Kaya I love you na Kwan. Oh, pigil ka na, Maria. Kakanta naman ako. Cover speech. Yung shoutout sa Lazaro. Video ba? Para sa kay Kwan din.
Ayun, ang Ayun, galing. maraming salamat. Ayun, shoutout Sir Mahal Ading Carmen. Ayun, sabi ni Lord Shoutout Sayo. sa'yo, Ate Maraming salamat. Baba, airport kumakanta. Shoutout sa kanya, babes. Bakit parang happy-happy kayo? Hindi, kay Los James yan, umikot talaga. Ah, Ayan. Team Hads, salamat sa inyong lahat sa pagpunta sa premiere namin. Yan. Welcome sa Lodge Team Hads. ay, oo, Kumbati kay Airport ano, Kwan. Ayun. Mahal Ading Carmen, kanta ka na ng iyong kwan? Yung paborito Hindi ko alam dyan. yung kanta. Ikaw muna. Ako na naman? Si Maria, pakantay mo si Maria. Ayaw mo kumanta. Si Ading Nelson. Kanto kayo ng ano. Yan guys. Kumanta ka lang muna dyan. Magse-search muna ako ng kakantahin ko. Yan dali. Oo. And the search is over. Yan, kantahin mo. Anong kinakanta mo, Juan? Pakinggan mo lang. Over. Yan. Huwag yung friend Wilson, dispute talaga yan. Ay na, welcome back again. Meet ko. Basta lagi nung tandaan ha. Yan yung telephone ni Juan. Yan, Tab. Let's go ka vlogger, kung nag-shoutout ka. Hi, Manap. Hi, Jen. Maria. Hi, Nina. Shout out. Hindi ako vlogger. Ayan, mayak aba akikakan. Aba, nahawaan na si Jojo. Ano ay Naging tapampang din yan na. ano? Sayo tayo, Falcon. Ninay, Falcon, sayo tayo. Ninay, mahalaga po yung kanta na yan. Pinatugtog ko. Napakahalaga po ng kanta na yan. Pinatugtog ko. Shout out at Malago. Ayun. Kitang-kita ko. Babe. Sabi mo, abagkita kong lalam titi. Ayun. Malalam daw yung kamang titi. Bitakin. Laging tete. Nakitete. Aray, mga tuloy ako. Ayan na, pinatugtog mo na sa'yo, Kuya, Kuya Ayan, Falcon. Ninang, kanta ka na, Ninang. Wag lang yung paubaya kasi dispute yun eh. Dispute ang paubaya, huwag mong kantahin. Dispute talaga siya. Ayan, Ninang, ikaw na, Ninang. Mahal Ading Carmen, ikaw na rin. Maraming sana na yung natin, mga hanggang 15 lang, kaya pa naman. Tulog niya kasi wala. Kanta ka na, Ninang. Walang kakantahin. Ayan nyo, ito ako kanta. Yan, Ano yun? Yan. Wala. Ayan! Aray, naku! Patay tayo nito. Ay, sakit Ay, sakit naman ang ginawa mo. Aray! Visit na kanta na yan. ang puso ko. Ang daming kantahin, ba't iyan pa yung kinanta ni Kuya? Ako lamang ang pagka-ibigin mo. Hindi ka damang iyak-iyak pa yan. Ang ungol-ungol.
Bakit ngayon ako ay iniwan mo? Aray! Naray Ay, nako, sakit pumutok naman na labi ko. ang ginawa mo. Aray! Sandara yung kinanta mo. Ay, happy! Naririnig mo yung iko mo ko. Suko! Kay haba ng mga panahon na ikaw lang ang minahal ko. Naririnig mo. Ngunit ano ang dahilan? Ikaw ay bigla ng bago. Aray! Kaya sakit naman ng ginawa mo. Aray! O kaya di naman ang puso ko. Uy! Malaki ang pag-ibig at inaray ko. Ayun. Nahihilo na ako sa aray na ito. Ano ba to? Ay! Talagalo. Aray! Nako, pumutok ang labi ko. Ay! Ay! Kumbati Falcon, ganyan ang mga ma-in love. Kahit di kaya-kaya rin talaga doon. Siyempre. Ay! Eric, ka enjoy lang tayo, guys. Just for fun. Ayan. Diba, Prada? Kailan CPR na ako? Nina, ikaw naman? Ah, ayaw nyo pa. Sige, isa pa. Isa pa. Pakyamak. Ayan. Pakyamak. Yawon to ni. Bango-bango ng bulaklak si Jebed. Ayun! Bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Bulaklak si Jebed. Pag inaamoy, anong sarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap, amuyin ng bulaklak. Ang laki-laki, ang laki-laki, ang laki-laki ng bulaklak. Ang pula-pula ng bulaklak. Ang pula-pula, ang kulay ng bulaklak. Bukang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng katsa, ang saya-saya. Buntiyaya, buntiyaya, buntiyaya. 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 Ang kapal-kapal. Ang kapal-kapal. Ang kapal-kapal ng bulaklak. Sipilay niya. Mayroong maliit, mayroong malaki, mayroong ding mababang Malaki bulaklak. talaga ang bibig niya. Malito. Ang uri ng bulaklak. Ubok ka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng katsa, ang saya-saya. Buntiyaya,
Buntiyaya, yeah. Buntiyaya, yeah. Yay, sumiyaya na. Ang bango-bango ng manap-nap. Anemic na nga eh. Ayan, last ko na kanta yun. Ang kapal-kapal ng bulaklak. Dalian mo na, Kuya Pal, kung di pa tapos yun. Bumabalang ako eh. Kuya Pal, kung di pa tapos yun. Ay, inaano ko. Remix. Sayaw daw din ng sayaw. Den, silo, Kuya Ayun, Den. shoutout Silo, sa'yo, Migalab, Lods. shoutout, Kuya Kuya Dens, Den. sige lang, shoutout sa'yo, Kuya Dens. Ayun, guys, shoutout sa'yo sila. Ayun, Kuya Dens, sige tayo. Ayun, kayo naman para matugtog pala. Ganda ng tugtog ko. Kaya nga ninang, no? Ganda, Sumasayaw no? ako eh. Ang ganda ng kanta niya. Turon, Migalab, shoutout, Den 28. Ayun. Ayun, gusto niyo ba sumayaw o kumanta? DJ Dance Remix. Ayan, Miguel, shoutout ulit dyan sa 6 million viewers natin. Maraming salamat sa pag-BGPG nyo dyan. Sayaw na nino. The best. Ganda ng tugtog. Ayan guys, may nakapin ko ako dyan. Ayan guys, pinapsaka naman natin minaba ni Kuya Dens. Shoutout ulit dyan sa Team Malimanit, Team Good Vibes. Sa Kamar Nation, shoutout po sa inyo. Aming may galing maghanap ng sigarilyo. Miguel sa kalsada, walang pakina parang aso. Mahilig sa pagkain, kutlaan saan ang tapon. Daanan ng tubig ay magkalawang at barado. Kaya wag magtaka kung tikulan merong baha. Kaya wag mag-isip kung ang syudad merong taga. Sa pagbabago tayo sama-sama magsimula. At pagting na panahon tayo hindi mo pang kawawa.
naman sad ko, sayang sad ko. Dirador Ayan, shoutout Pikwa. sa'yo, Kuya pre. Pikwa, hello me. Galap May salamat shoutout. dito. Kuya Pikwa. Galing ko si Bibian. Si Kuya Pikwa, nag-enjoy lang kami dito. Diba? Saya-saya. Wala mo yung kumota, di ba? Ayan, shout out sa'yo. Sa inyo. Social distancing is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter this time. What's social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Ayun, sana Tama siya, na, pagod dumikit na si ako. Nina. Hala, Bira. Pagod Maya, na si patuloy ka Nina. ng kasama mo dyan. Kumanta Ayan ka na, na lang salamat dito sa inyo, para guys. hindi ka mapagod. Kanta ka na lang. Yan, kanta na lang. Entertainment mo yun, pero. Ala, sige Ninang, magising ako niyan, Ninang. Alive na alive. Ay, Alin James. Ha? Oo, alive na alive talaga. Ito, Chevre. Aha, na, ibaba na. Yan. Ganda pa naman ang music. Pagod. Yan, 5 million viewers in the Aspie Vlog Show. Pagod. Ulit sa inyo, maraming salamat sa pag-entertain sa kanila, Ninang. Kasi may nang signal, may nang kasi hindi makikita. Mamaya, maghilot na ng tuod yun maya si Nina. Oo nga. Kantahan natin ulit. Kanta ulit. Ang tawag Last James? Ang Mel, paano na natin? Damihan na natin CPR. Magi. Ayun. Yan, para sa inyo guys. Ayan, umikot-ikot na naman si Nina. May nang signal niya. Sige ito lang guys. Para kay Pripikwa. Yan. Sagad na natin CPR. You're the one who never let me sleep. To my mind, down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can wait to see. You here by my side, I'm in an ecstasy. I am all alone without you. Days are dark without the glance of you. May nag-request daw. Pabukas daw ng camp My life, ni ni Manap Dulang. flowers bloom, morning shine, and I can see. Your Your love like the sun, that is like the lights up my sun. whole It life. lights up I feel for Your love is
like a river Nang that giling flows dyan, ah. down through my veins. I feel inside. Inom na lang ang kape. Ayan. Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind, I can believe it. In my heart, the reality is Yes, you. I am all alone without you. Makakuha Days nga are ng dark shot. without the glance of you. How did you came into my life? I feel complete. Yan, The napapainom ko flowers sa bloom, parang morning shine, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel it inside. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Ayan, sige, Prelods. Walang problema, Prelods. Maraming salamat. Yan. So naman, Los Palcon, bakbakan mo na yan. Okay po, Sabihan natin, bakbakan mo na yan. Sir Nelson. Ayan, sige, Ma'am Blaze. Maraming salamat. Mag-in na rin ako mamaya. Mag-in na rin ako mamaya. Sige na, Falcon. Thank you. Next time na lang wala ako internet kasi. Okay lang, Nina. Ayan. Napapainan daw si Triple ka na ay. Sige, Nina, maraming salamat sa iyo. Maraming salamat ulit kay Nina. May namit. Ayan, galaw chat ulit sa inyo, Prelods. Ayan. Prepekwa. Ayan, maraming sa kanta nito ng Karen James. Ayan, tama na ako kay James. Kanta. Kanta ka ng isa. Mga 10 na siguro. Ayan, mahal Ate Carmen. Gusto mo kumanta? Ayan, kumusta ka dyan, pre? Prekwa, anong balita dyan, pre? Tagay-tagay ka na lang. Ayan, guys, may nakapin pa ko sa taas. Tamsakan naman natin premiere ni Ma'am Blazy. Ayan, napaka-supportive din po yung mag-asawa na yan. Ayan, patamsak naman po. Salamat. Ayun. Good night, Ading Nelson. Ading ka-blessing. Good night. Gawin ko lang naman itong 2 hours para makapagpahinga din tayo lahat. Para makapag-silent release din kayo. Di ba? Di ba, mahal Ading Carmen? Parang hindi nagpaparamdam dito si Ma'am Nilza. Parang nagtatampo na. Nandyan ba siya, Ma'am Carmen? Nakikinig. Ay, nakikinig pala siya. Ayun, sorry. Ayun. Ayun, si Luz Manap nasa ano pa yan, nasa trabaho po yan, kaya nakamute siya lagi. Di ba, Luz Manap? Tulog na siya na. Oo. Ayan, ingatan mo siya. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan sa Team Maliw Maliw, sa ating founder ng Team Maliw Maliw. Ang bumuo po ng Team Maliw Maliw. Ang walang iba, kundi si Ma'am Rachel Evangelista, ang DJ ng Kuwait ng 88.8 Kuwait Station. Basta Radyo Bombo. Dito na pala si Ma'am. Ayan. Kung hindi nyo pa alam guys kung anong kwento ng Team Maliw Maliw, i-search nyo po yan. Nasa ano na po yan? Sa history na po yan.
Di ba, Ma'am Carmen? Ha? Ayun. Ayan guys, may binaba din si Kuya Dens. Patamsakan naman po natin yung kanyang ano po yan, video para sa sasakyan, para support sa members ko rin po. Tintamsak lang po sa 5 million viewers natin. Ayan, mabilis naman yung internet. Ayan, Ma'am Nelda Miguel, shoutout po sa inyo. Maraming salamat. Ayan, shoutout sa iyo, Dens. Shoutout din niya kay Ate Ruby. Kay Ate Robs. Shoutout din niya sa... Shoutout sa inyo lahat, guys. Yan. Shoutout. Ayan, shoutout din niya sa KOM Saan family. natin si Sir Dens. Ayan guys, patamsakan naman natin binaba ni Kuya Dens yung kanyang ano po yung video po, yung sasakyan. Ha? Napaka-supportive din po ni Kuya Dens. Yan, shoutout sa Miss Richie Evangelista. Mega love shoutout. Dens 20, shoutout din. Yan. Shoutout sa inyong lahat dyan mga nasa baba. Mega love shoutout sa inyo. Ito sa inyo. Nag-kiss din siya. Ito rin sa akin. Ayun. Ayan guys, ang kiss ko may diin. Ang kiss mo Lods Pal. May diin niya. Sa akin hindi. Yan lang oh. Ayan lang ang kiss ko. Tagol po. Tagol po. Ayan guys. Laki na ng bahay ni Kuya Dens. Ano na yan si Kuya Dens? Masahod na rin yan yata. May ties na rin. Laki ng bahay niya. Ayan, sa Riyadh po yan si Kuya Dens. Ayan, kanta ka na Ading Nilda. Huwag ka na mahiya Ading Nilda. Kaya ka nga umakyat eh. Ayan, Ading Nilda, kumanta ka daw kaya ka umakyat. Ayan. Ma'am Carmen, yan ka na sa baba, ha? Ano daw? Ba? Ayan, shoutout ulit sa lahat ng mga OFW dyan. Mapalan base man yan o Zabies Miguel, shoutout po sa inyo. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw sa bahay ni DJ Falcon ng 99.9 Visayas FM Station. Ayan, shoutout dyan sa Team Malimaliw, sa Mardination. Ayan, wala nang Team Good Vibes ngayon. Sana kaya sila. Ayun. Ayun. Sir Dens, 28 tamsak po sa dating dikit. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am Carmen. Ang mahal ading Carmen. Maraming salamat. Ayan. Thank you so much. Ayan, maraming salamat ulit sa pagbisita niyo dito guys sa bahay ni Falcon of Dessert, ang nag-iisang lawin ng dessert. Ayun, Miguel, shout out sa inyo. May kasabihan po tayo. Walang umaalis sa mundong ito na buhay. O diba? Katawa, Maria. Ano daw? Wala daw umaalis. May kasabihan tayo. Walang umaalis sa mundong buhay. O diba? Ayan. Ayan guys, pag kumain po tayo, kalahati lang. Kalahati ng litso ng baboy. Ayan, may rice dyan. Miguel, shoutout sa'yo. Maraming salamat. Wala ka bang les sa Lod's Rice dyan? Igo mo na yan. Para madalaw namin. Ayun guys, yung mga premiere po kayo, Maria, baba mo rin yung premiere mo para madikitan din nila. Sige na, Maria. Yun, namumula ang kanyang mata kay bagong sip-sip ng dugo ng baka. Ayun. Wala, Falcon. Di ako kasi umakyat. Ay, bakit gano'n? Ayan, mag-set ka na ng premiere mo, Rice, para ano yung watch hour mo. Yan, 7 million viewers and that's Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pagdalaw sa bahay ni Falcon, ang nag-iisa lawin ng dessert. Ayan, Des 28, Dan Kalimbang sa'yo, sir. Ayan, maraming salamat sa'yo, Ma'am Nels. Ang nag-iisang Ma'am Nelda Piliti Vlog. Ang magkapatid na
Acosta. Basta Ayan, naka-mute po si ating kaibigan ng 88.8 Mindanao FM station. Ayan, sa 7 million viewers natin, magandang gabi sa inyong lahat. Kung sa Tagalog pa, magandang gabi. Kung Bisaya, sa Bisaya pa. Ayan, shoutout sa pala, best. Nandiyan ka pala sa Ayong baba. gabi. Kantahin kita, best. Maribang Mari. Ayun, sige, kanta ka, Luz. Magkanta ka ng isang last na yan. Last na ito. Ayun. Baka masaya na tayo ni Lutz Palco. Ayun. Ay, para sa inyong lahat ito, guys. Mute na lang ako ha. Bakit ba? Pag ikaw Nakakikita. puso mo ay magaba. Pag nasilayan ko, Ang ganda ni Juan. puso ko ay nababalisa. Pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, di ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan. Ngunit hanggang ngayon, ko makakayanan pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinig ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Sa akin kong ito sinta ay di na maglalaho pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ayan. Tama? Pitinin natin yung kanta kasi parang hindi man gusto ng CPR si Lutz Palco. Di ba? Palakpak naman dyan, guys. Ayun. Ayan, maraming salamat. Aba. Ayan, guys, maraming salamat sa inyo. Ayan, mayroon akong kamay. Ayan, maraming salamat sa Lord Smadsky sa pagdaraw sa aking live stream. Ayan, gano'n shoutout ulit. Ayan, siguro Ma'am Nels. Ayan, salamat naman sa papalakpak mo dyan, Cubs Madsky. May abaki ka, Cubs Madsky. Ayun, mag-sit na kayo ng live. Gusto shout out host, Lodz Palcon at ako. So, maraming salamat sa Lodz Madsky. Shoutout sa Lodz Madsky. Ayun guys, bago po tayo mag-end guys. Ayun guys, alam nyo naman siguro yun guys. Mag-platin po yung Marty Nation. Sa willing lang po, wala pong sa pilitan. Sa pilitan, magbigay, magtulong project. Sa willing lang po yung magbigay. Sa pilitan po. Iba talaga. Maraming salamat sa inyo guys. Support naman natin po yung project ng Marty Nation.
Wala pong sapilitan. Wala pong sama ng loob. Yung nakakaluwag-luwag Yun, ka. sa willing lang po. At sa nakakagaan. Oo. Crispy, wow, ang malakas, sabi ni Matthew. Mayap abak. Ayan, Madski. Mayap abak. Respect ko. Maraming salamat. Yan, Madski. May Miguel Ayan, Los Jens. Mag-inagiro ako. Maraming salamat. Sige. Salamat sa iyo, Gab. Lods Manap Tulak. Maraming salamat. Babay na sa inyo lahat. Kasi matulog na tayo. Carmen. Thank you. Ayan, bye-bye. Hindi na ako Good night magtatagalis na. kasi God bless Good you night. all. God bless you all, Yan, guys. maraming salamat sa inyo. Sino ba next live? Ayan. Ayan. Yan, maraming salamat sa pagtara ulit. Bye-bye po. Bye-bye. Baba na ako. Bye-bye. Ayun. Night-night. Ayan. Aling Ayan, Falcon. maraming salamat. Mahal natin Carmen, maraming salamat. Ayan. Ayun guys, maraming salamat ulit sa lahat ng nag-thumbsuck at lahat po nagdumalaw sa aking live stream. Maraming salamat. Salamat din po kay Nina kasi pagkulitan dito sa taas. Thank you po so much, Nina. Ayan. Lord Prepekwa, maraming salamat. At sa lahat po ng Team Mali-Mali, Mardination na dumalaw po sa aking live stream. Ayan guys, ayan lang guys ang aking bago akong ulitin ko lang ulit po. May project po ang Mardination. Sa willing po at sa bukal sa loob po mabigay. Maraming salamat ulit sa inyo. Ayun. Lagi po tayo mag-ingat. Good night sa lahat. Keep safe. Salamat din, pre. Ayan, maraming salamat sa iyo, pre. Keep safe sa lahat and God bless us all. Good night. Bye-bye.